Painot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Isang magandang oras na naman. Mga minamahal nating kababayan sa buong Bicol Region. Muli ito po yung kaibigan, Jay Dizon. Ang ating pong hotline is 0917-564-6789. Kung meron ho kayong mga nais katanungan, maligayang pakikinig daw kay Francis Escueta. Aba, dyan ho sa may Iriga City, nakikinig daw ho lagi. Thank you! O sabayan mo ng paghigop ng Dr. M's 36-in-1 para siguradong mas okay pa sa alright ang iyong kalusugan. Ayun ba mga mahilig magkape na gaya ko o dapat dito na ho tayo sa hari ng mga herbal. Kapeng gawa ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Sadyang ginawa para sa ganoon ay mapabuti ang atin hong kalusugan, especially sa mga may high blood, may diabetes, may problema sa kanilang puso, ayun. May problema sa kanilang liver, ayan. Gustong maganda, kumapal ang kanilang mga buhok. Oh, dahil alam nyo, may horsetail. Ito lang ang herbal na kape na may horsetail extract, o di ba? Pampaganda ho ng pagtubo ng buhok. Ayun. Anong buhok ba? Sa taas o sa baba? O basta't buhok, walang problema. So, sa susunod mong pagkape kung hindi mo pa natitikman, ito po ang ating Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Aba, subukan mo na yan. Siyempre sa paliligo natin lalo-lalo after exercise. Siyempre, may pawis ka. Aba, panahon na para gumamit ka ng Dr. M's Tawas. Aba, 70 pesos lang ho yan, kaibigan. Ito ho ay 100 grams. Mabibili sa inyo pong mga butika, sa inyo pong mga lugar para even yung pong maitim ang kilikili. Aba, kung minsan nakakayahong mag-sleeveless, kung maitim ang kilikili ho ng mga kababaihan ho natin, nako! E di, itawas mo na yan. Dr. M's Tawas. Tanggal na nga yung anghit. Aba, malaki pa ang may tutulong upang sa ganun. Aba, yung pangingitim ng yung kilikili, aba, mawala. O, di ba? Dr. M's Tawas, At saka, syempre, ulitin ko, yung kahapon, yung po mga marami ng uban. O sa amin ho kasing mga Ilocanos, ang tawag niyan, mga puting buhok, ang tawag namin dyan uban. Nimbaga oras, kadagdi, parpares ko nga Ilocanos. May mga Ilocanos ba dito sa Bicol? Aba, panahon na para tanggalin ang mga mapuputi na mga buhok na siyang dahilan kung bakit nag-itsurang matanda kahit bata pa. I-just color mo na yan, Ang just color dapat 10 to 15 minutes na nasa buhok mo bago mo balnawan, makita mo ang epekto. Nako, itim na ang buhok mo. Halos permanente na ho yan, hindi ho matatanggal mga kaibigan yung pagkaitim ng inyo pong buhok. Pero dito sa pinaka roots niya, siyempre kapag humaba ulit yan, makikita mo yung puti. Okay? E dilagyan mo ulit ng just color. Ganun lang naman ho yun. Herbal mga kababayan na pampaputi ho ng buhok. Wala hong kati sa anit. Just color ang pangalan yan. Ang isang box, 600 pesos. 10 sachet ang laman. Ang isang sachet, kung mahaba ang buhok mo, isang gamitan lang. Pero kung maigsi ang buhok mo, pwede hanggang 2 gamitan. Ayun. So, kapag ikaw ay manganganak ho ng binyag, mag-just color ka na para matanggal ho yung matanggal ho yung puti sa yung buhok. Tingnan mo lang, baka mapagkamalan ka, Sa halip na ninang ka, akala nila dahil sa ganda ng buhok mo, ginas color mo yan, akala nila ikaw na yung ikakasal, Ang just color ay mabibili sa lahat-lahat ng mga butika sa inyo pong mga lugar. At siyempre para sa mga mag-asawa, pare ko, mamayang gabi, para hindi ho nakatalikod si Mrs. Anong gagawin mo? lumunok ka na ng isang kapsula ng L-Max Food Supplement, kita mo, magiging mainit ang iyong magdamag ni Mrs. Ayun. Isang oras bago ang laban kay Mrs.,
L-Max Food Supplement, kailangan mo yan. Bueno, wala na namang oras. J. Dizon po ang inyong nakasama. Nag-iwan sa magandang umaga sa ating lahat. Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar.